Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Wheeltech para tignan itong bagong kulay din ng Suzuki Smash 115 Standard. Ito yung Candy Jackal Green. Yan o, ganda nito. Yan. So titignan natin, ikutan natin, alamin natin yung mga specs and then yung cash in installment. Pero bago yan ay huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod ko pang videos. And patuloy nyo ko i-follow sa aking Facebook page na Noxky Vlog. God bless po. Stay tuned tayo. Shoutout nga pala sa aking brother na si Xviews TV 05 sa pag-sponsor sa ating bagong sticker logo. Maraming salamat sa iyo. God bless. Noxky Vlog. Ito yung kulay na Candy Jackal Green. Yan, napakaganda nung color combination nito mga kapatid dahil glossy, tapos meron siyang decals na kulay yellow at black. Yan, smash. Then yung decals niya dito na parang pang karera kasi may mga stripe no? Tapos dito sa side yung Suzuki, ganoon din, meron din siyang yellow dito tsaka black, no? Tapos pagdating dito, napakaganda rin. Ayan, no? May yellow dito, tapos smash, tsaka dito meron din maliit na smash dito. Ayan, isa rin yan sa nagpapaganda sa kanyang kulay, no? Bali 5 colors yung nilabas ng Suzuki dito, no? So, i-flash ko na lang yung mga kulay na yun. So, last time, may na-vlog tayo na kulay matte gray saka brown, no? Mas na-attract ako dito, mga kapatid. Sa malayo pa lang nakita ko na to. Yeah. So, same specs naman ito. Dito rin yung standard, no? Naka drum brake, spokes wheel, harap at likod. Then, sa kanyang gulong, ito, ang size dito sa harap ay 70 by 90 by 17. So tube type ang kanyang gulong ay Japan MVP Star. Ayan, makita natin, MVP Star ang kanyang gulong. Then dito sa likod, ang size naman ay 80 by 90 by 70 naman dito sa likod. Then drum brake din po yung preno niya. Tapos sa cambio naman ito ay 4-speed semi-automatic. Ayan, napaka-sporty ng forma talaga ng Suzuki Smash, no? Maraming ang nagsasabi napakaganda, no? Dito pa lang makita natin, no? Napakaganda ng design. Meron siya dito plastic na matte black. Tapos mayroon siyang aerodynamics dito, nakikita natin, no? May space yan dito. Then sa kanyang headlight, so same pa rin naman nung dati, naka-halogen bulb pa rin. So hintayin natin na upgrade ni Suzuki na maging ano na to, LED, no? Mas maganda kung ganon. Tapos dito pa rin yung kanyang Suzuki logo dyan. Then sa signal light, halogen bulb pa rin. Ayan yung design. Tapos meron pa siyang mga aerodynamics dito. Ayan ang kabilaan, pati dito.
Tapos sa fender sa harap, napakaganda rin. Kulay candy jackal green. Tapos very sporty ang forma. Tapos naka Euro 3 compliant na itong Suzuki, kaya matipid na rin sa gas, no? Tapos tingnan natin yung kanyang panel. Ito naman yung panel niya ngayon, no? Latest design. Kulay white lang yun sa loob. Then analog, speedometer, odometer. Then ito yung signal light, indicator niya. Tapos 1, 2, 3, 4. Tapos neutral, then yung sa headlight, tsaka fuel gauge. Ayan, meron siyang indicator dyan. Then sa mga switch, same pa rin naman. Meron siyang high and low. Ito signal light, busina, tapos choke. If ever na ayaw umandar, gamitin natin to. Then dito sa side na to, yung kanyang electric starter. Tapos wala na siyang pindutan or bukasan ng ilaw. Lagi natin sinasabi na naka-AHO na ito, mga kapatid. Automatic headlight on. Then sa throttle, ito, napakaganda ng throttle, napakalambot. Then yung preno niya dito naman sa harapan. Tapos dito yung ignition, naka-standard ignition, pero pwede din nating mailak ito, mga kapatid. Ayan. Then dito naman sa upuan, makita natin napakaganda rin ng upuan, no? Napaka-soft lang nung kanyang tela. Tapos sa foam naman, hindi siya ganong kalambutan, no? Nasa saktuhan lang, mga kapatid, no? Pati dito sa OBR, malapad naman, mga kapatid, no? Hindi siya masakit sa puwet. Ayan. Tapos yung grab bar niya, ito, glossy black dito. Ayan. Then sa taillight, ito yung design niya. Ayan, maganda na rin yung pagkaka-design. Medyo naiba na rin katulad dun sa mga dating Smash, ano. Ayan, pero halogen bulb pa rin yung mga ilaw dito. Ayan, pati yung signal light. Tapos may chrome finish siya sa loob. Ito, papakintab dyan, mga kapatid. Then sa fender sa likod, ito naman, same pa rin naman ng dati. Flexible naman yung kanyang fender sa likod. Then mahaba din, mga kapatid. Tapos naka dual shock sa likod na kulay parang gray ang kulay, ang color niya, no? Pero hindi ko alam kung adjustable din tong ganitong klase, no? Pero parang na-adjust kasi, oh, meron siyang pihitan dito. Ayan. Then sa kanyang muffler, ito, medyo naka-slant na rin ng konti, no? Maganda na rin yung forma. Tapos may heat guard siya na chrome finish dito. Then sa dulo, ito naman. Ayan, oh. Tapos kickstart, meron pa rin. Ayan. So ready kahit na maubusan tayo ng battery sa electric starter, mapapagana pa rin natin ito. Tapos sa tapakan sa preno sa likod, ito, so same pa rin naman nung previous model, ano. Tapos sa foot deck sa rider, ito, hindi siya napi-flip, goma lang to, mga kapatid. So okay naman to dahil makapit pa rin sa paa ito. Then dito naman sa kabilang side, ito naman yung kanyang shifter. Ayan. So naka-chrome finish. Tapos 4-speed nga po, puro sa harap lang din, no? Ayan. Tapos yung makina niya na pang ilalim, ito kulay glossy black din. May tatak ng Suzuki dito. Tapos side stand, foot deck sa angkas, ito. Ayan. Napi-flip naman, pero nababalutan siya ng goma. Ayan. Tapos yung bracket din niya dito, ayan, kulay silver. Ang ganda rin ang forma. Chain drive, ito naman. Meron din cover dito yan sa kadena, pero sa ilalim ay wala po. Then naka high speed na rin to dahil maliit yung kanyang sprocket, no? Dahil alam naman natin to, legendary na to, dahil kahit mga 125cc kaya niyang sipakin, mga kapatid. Yan, napakaangas ang forma at kulay nitong latest model ng Suzuki Smash 115. Kaya sa mga naghahanap, available po yan dito sa Wiltec, Santa Cruz, Lubao, Pampanga, no? Punta na lang kayo dito, i-plus ko na lang yung kanilang contact number, then sila na po yung mag-assist sa inyo, no? Andyan sila, ma'am. Ito naman yung
cash in installment itong Suzuki Smash. Anniversary sale sila dito sa Wintec. Promo yung down payment nila, mababa lang, pero limited po yung mga unit na mababa ang presyo. Isa ito sa binaba nila ng presyo itong Suzuki Smash 115. I-rebate pa po ito na 500 sa first year, tapos 200 naman po sa remaining years. Ayan. 3 years po installment itong Suzuki Smash 115. Kami din silang mga available pang mga units dito, mga kapatid, no? Mga brand new. Ayan, mga tayo itong NMAX, ito TVS na Mio Gravis na version 1, Sniper, PCX, tapos NMAX na naman yun doon, saka Honda Click 160, Paraco 175 na FI, meron na rin sila dito. Yan, ito yung FI sa Paraco. Ito Honda Click 160, tsaka Aeroblade, tsaka yung Suzuki SkyDrive Sport, meron na sila. Tsaka ito yung mga latest na NMAX. Yan, Honda Click 160 na kulay red. Meron nga sila dito ang second hand na Suzuki Raider 150 FI. Ano, sa mga naghahanap ng ganito, punta na kayo, no? Ito brand new na to, yan dito. Yan, ito yung kabukano natin, Yamaha Mio i125. So ayan po, maraming salamat sa panonood. Then God bless po sa ating lahat.